Magandang araw mga kababayan, ako po si Jody Dizon Mercado at ito po ang Hagupit ng Habagat, ang special coverage ng CLTV 36. Mga kasama po natin live ngayon via phone patch o Zoom si Ashley Punzalan upang magbigay po ng ulat hinggil sa mga kaganapan sa San Simon, Pampanga. Ashley, anong mga nangyayari dyan ngayon? Kumusta ang bayan ng San Simon, Pampanga? Magandang hapon kayong Julie, magandang hapon Senator Bugon. Nandito tayo ngayon sa San Simon, Pampanga. Nakausap natin kanina si MDRMO officer ng San Simon, si Angelica Quiambao. Ayon sa kanya, nasa siyam na barangay na ng San Simon ang naapektuhan ng baha, partikular na ang barangay San Pedro, San Juan, Santo Niño, San Isidro, San Agustin, Santa Monica, San Miguel, San Pablo at itinala ang pinakamataas na baha sa may barangay Santa Cruz na may 2.5 feet. Pinakamataas ito ayon sa MDRMO. At ayon sa kanya din, challenge para marating ang anumang tulong sa mga taga San Simon dahil na sarado ang Tulaok Bridge at hindi na din passable ang Santa Monica. Koyong Jody. So ano ang ginagawang paraan ngayon ng lokal na pamahalaan, Ash, upang makapaghatid ng tulong sa mga apektado mga barangay ng baha na dulot ng patuloy na pag-ulan na dala ng habagat? Meron naman bukas na isa pang daan. Yung alternatibong ruta lamang ay yung barangay San Juan sa may Manabac Road. Pero ayon sa MDRMO nga ay traffic din kaya medyo nahihirapan sila. Pero so far, ongoing naman ang coordination ng mga barangay hall, mga kapitan ng barangay para iparating sa MDRMO ang mga kalagayan ng bawat barangay po. Ilang pamilya ang inilikas dyan, Ash? Meron bang nandyan sa mga evacuation centers o merong mga nagpasa na tumuloy sa kanilang mga kamag-anak o ibang pasilidad? So ngayon meron dalawang evacuation center, no? Sa may San Agustin Covered Court at dito sa Government Center sa may Barangay Santo Niño. Sa San Agustin Covered Court, merong 38 na pamilya or 104 na individual ang kasalukuyang evacuees doon sa may San Agustin. Dito sa may Tulaok lang yun. At sa Government Center sa may Santo Niño naman ay may 13 families o 53 na individuals. So yung Jody. Ashley, sa naging report mo kanina, maaari mo bang magbigay ka ng linaw kung ano ang mga kalsada sa San Simon ngayon ang pwedeng daanan at hindi pwedeng daanan? Ano ang mga passable at hindi passable na mga kalsada dyan sa bayan ng San Simon? Dito sa San Simon, hindi na pwedeng daanan ang sa may Barangay Santa Monica. At dahil, kagaya ng sinabi ko kanina, dahil nasarado din yung Tulaok Bridge, ang dapat lang na pwede nilang daanan ay yung sa Santa Monica at yung sa Assumpta Technical High School. Pero dahil nga mataas na ang baha doon, nasa bandang tuhod na ang baha doon, ang dinadaanan na lamang ng mga barangay, mga taga sa San Simon ay ang Manabac Road. Yun lang at wala nang iba. Kaya nag-build up na rin yung traffic doon. Kaya nahihirapan ng makalabas at makabalik sa loob ng kabayanan ng San Simon ang mga tao. Oo, Ashley, kasi ang nakikita natin dyan, kung ang kalsada na yon ay siya ngayon ang entry at exit point ng bayan ng San Simon, papaano na lamang kung magkaroon ng emergency? Ano kaya ang gagawin ng lokal na pamahalaan o ng MDRMO upang matugunan yung ganitong klaseng sitwasyon? So ikaw yung Judy, pwede bang pakiulit-ulit dahil medyo maingay dito at nasa tabi nga po tayo ng kalsada? Oo. Ash, ang sitwasyon kasi dyan, batay sa iyong nabanggit kanina, iisang kalsada lang ang pwedeng daanan, yung Manabac Road, no? So bali ito ang entry at exit point ngayon dyan sa bayan ng San Simon at nabanggit mo nga na may traffic na dyan. Papaano kung magkaroon ng emergency situation? Paano kaya yun tutugunan ngayon ng lokal na pamahalaan? Kasi syempre kailangan na maging mabilis ang responde. Paano kaya susolusyonan na iisa lang at entry at exit point ngayon sa bayan ng San Simon?
Sa ngayon, wala pa nga sinabing pwede bang ibang alternatibong ruta ang ang MDRMO at ang San Simon LGU. Pero ang sabi naman nila, yung ibang barangay naman ay kayang abutin sa pamamagitan ng bangka. Yun lamang at wala nang iba, yung sa Manabang Road lang talaga ang nadadaanan. Kaya sabihin ko na rin dito, nagpatawag na din ng convening meeting si Mayor Jun Punsalan baka bukas daw upang posibleng isailalim na sa state of calamity ang San Simon. Okay. Ashley, kanina meron tayong nakikitang mga litrato na ipinapakita sa ating TV screen na sinasabi mga 20 inches or gaano kataas yung baha sa isang lugar dyan sa may San Simon, no? Nabanggit mo doon sa may pinakamataas, sa may Santa Cruz ba yun? Kung di ako nagkamali. Nabanggit mo yun ang pinakamataas na is parang nandito is 20 inches pero nabanggit mo 24 or 2.5 feet. So lampas na yun ng 20 inches. Ibig sabihin ba patuloy na tumataas ang tubig baha dyan sa may San Simon? Yes, Kuya Jody, nasabi nga kanina na posible pa itong tumaas dahil nga patuloy-tuloy pa ang pag-ulan at hindi pa ito natatapos dito. Kaya naman patuloy lang nakaantabay ang MDRMO para tumulong at sumaklolo. Sabi nga kanina ni Ma'am Angelica ng MDRMO na nakaantabay at ready tumulong ang MDRMO. Isang tawag lang. Huwag magtutubiling tumawag at humingi ng saklolo sa kanila ang mga taga San Simon. With that, Asha, may nakapreposition bang mga food packs kung sakasakaling kailanganin dyan sa may San Simon? Kaya Jody, pwede pong pakiulat, I'm sorry. Oo, meron bang nakahandang food packs kung sakaling kailanganin dyan sa may San Simon? So far, ongoing pa din yung repacking ng mga food packs. Pero sabi nga kanina ay nagbigay na sila ng mga paunang mga hot meals at saka at sabi din kasalukuyan yung pagre-repack nila ng mga hygiene kit para sa mga evacuees dun sa dalawang evacuation center. Okay. Ashley, alam ko parang kahapon ay nag-anunsyo si Mayor Jun Punsalan na walang pasok mula Lunes hanggang Biyernes dyan sa may San Simon. Batay sa iyong obserbasyon dyan, justified ba na 5 days, isang linggo, na canceled ang klase dyan sa may bayan ng San Simon? Oh, yes, Kuya Jody, no? Nasabi nga kanina ng MDRMO, nasa 20,775 na individual o halos 6,000 mahigit na kabahayan ng apektado sa pagbaha dito sa San Simon. Kaya naman sobrang justified talaga na magkaroon ng class suspension o suspension din sa mga trabaho dahil nga kagaya ng sinabi ko ulit, isa lang ang lagusan nila or papasok at paglabas nila sa San Simon, yung Manabang Road lang talaga, tapos natatraffic pa ang mga tao. Kaya naman, inabisuhan din ng MDRMO ang mga tao na kung wala naman importanteng gagawin or wala naman importanteng pupuntahan ay manatili na lamang sa kanilang mga bahay-bahay. Alright, bago kita pakawalan, Ash, may mga ibang lugar ka bang napasyalan kanina bago ka dyan na nagtungo sa may San Simon? Yes, Jody, kanina galing tayo sa may Barangay Sulipan para tingnan natin yung level ng tubig doon sa Pampanga River. Galing din tayo sa may Pagwang Tete sa bayan ng Makabebe para tingnan kung gaano kataas ang baha. Alright, mag-iingat ka, Ashley, at antabayan na namin ng iyong susunod na report. Siyempre, maya-maya pa yan. Samantala, naglabas po ng heavy rainfall warning number 40 ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. At bagong-bago po ito, kakalabas lang po kaninang bandang 2:00, no? At dito po sa heavy rainfall warning number 40 na inilabas ng PAGASA National Capital Region Division ng PAGASA, nilabas po ito 2 p.m. no, nasa orange warning level po ang mga lugar na ito sa Zambales, Bataan at Pampanga. Ibig sabihin po ng orange heavy rainfall warning ay kailangan po tayong maging handa. So ang mga lugar po, ulitin ko lang, sa may Zambales, Bataan at Pampanga. Samantala nasa yellow alert naman ang Tarlac, Bulacan,
Metro Manila, Rizal, Cavite, Batangas at Laguna. At kung sa mapang nakikita sa inyong TV screens, mayroon pong mga lugar naman ay nasa asul ang highlight ng kulay. Ang rainfall information po dito ang nakakaapekto sa mga lugar na ito sa kasalukuyan ay light to moderate with occasional heavy rains sa Nueva Ecija at sa Quezon Province. So naglawas po muli ng heavy rainfall warning number 40 ang Regional Weather Forecasting Center ng National Capital Region. No, dito po nakasailalim ang Region 3 at ang masamang panahon po ay dulot pa rin po ng southwest monsoon o hanging habagat. Samantala, hindi bababa sa 27 pamilya ang apektado ng baha sa mga low-lying areas at sa mga pamayanang malapit sa ilog sa bayan ng Mexico, Pampanga. Sa panayam ng CLTV 36 News sa ilang evacuees, ikinuwento nila dahil sa mabilis sa pagtaas ng tubig, tanging ilang piraso ng damit lamang ang kanilang naisalba bago lumipas. Sa ngayon, nanunuluyan sila sa mini convention center ng bayan habang hinihintay ang pagbalik sa normal ng kanilang mga lugar. Kabilang sa kanilang mga pangunahing pangailangan ay malinis sa tubig, banig at pagkain. Patuloy ang panawagan ng mga apektadong residente sa mga kinaukulan at sa mga nais tumulong upang maibsan ang hirap na dulot ng kalamidad. Naglabas ang paalala ang PHELCO 2 sa publiko na maging alerto ngayong maraming lugar ang lubog sa baha dulot ng walang tigil na pag-ulan. Hinikayat ng power distributor ang lahat na sundin ang mga basic electrical safety tips upang maiwasan ang aksidente at mapanatili ang kaligtasan ng bawat tahanan. Ito po pakinggan po ninyo ang safety tips mula sa PHELCO 2. Patayin agad ang main switch o circuit breaker kapag may baha. Tanggalin sa pagkakasaksak ang lahat ng electrical na kagamitan. Siguraduhin tuyo ang mga kamay bago humawak ng kahit anong appliances. Umiwas at huwag hahawak sa mga kawad ng kuryente. At i-report agad ang anumang sirang linya o power emergencies upang agad itong matugunan. At para sa mga emergency o ulat ukol sa power interruptions, bukas 24/7 ang kanilang mga hotline. Nakikita po ninyo sa inyong mga TV screens ang mga numerong maaari inyong tawagan kung kayo po ay may nais sa i-report o meron po kayong emergency na may kinalaman po sa kuryente. Samantala mga kasama po natin ngayon, excuse me po, dala po ng ulan yan. Mga kasama po natin ngayon ang
head ng MDRMO ng Apalit, Pampanga, si Ginoong Cesar Carlos upang magbigay po ng update dito sa ating himpilan. Magandang araw po, Ginoong Carlos. Magandang araw po. Sir, kumusta po Ken? Kimbali na palit. Actually, kasalukuyan po, medyo payo kayo nga palit. Medyo dakal na po rin kaya katang 11 out of 12 barangays po atin ng Makalbog. Nga adwala po, meto nga barangay po, atin na kaming, kayong meto nga barangay, atin na kaming evacuation. So, kasalukuyan pa po yung evacuation. Okay. Ano po yung sangkanot, i-evacuate talang rin kaya kayong memalen? At kaya pong Northville 10, kaya San Vicente, kasalukuyan, malalam na po yung danom, kaya pong dulo, lagpas ng 3 feet o mahigit na pong ito nga metro. Kaya po may mag-preemptive evacuation tayo banta mag-cause sakit uling yung danom, marnat po yung danom tuna kaya ng Northville 10. So ating taong pong ang evacuation center kasalukuyan, may itong ketang Alauli covered court, King San Vicente, kabat may itong King Tabuyok covered court. Kasalukuyan mag-set up kami mo rin po para kening Sampaloc covered court, baganita rin. Bering kaya katamong 800 families na po kasi rin King Northville na medyo malawot na po rin karilang evacuation center, pero pinaka-safe na po kasi nga lalawot na lang King Albog. Okay. Sir, ing tutuki ko pong kutang is 11 out of 12 po metong yamo po yung Makalbog yung kasalukuyan. Makasadya po ba rin food packs para ka rin 800 tamo pong ilikas o maka-evacuate na? Oo po, panita naman po makasadya. Actually, makatita nang maka-prepare food packs para karening kaya katamong evacuation po, pa karening ituran King Albog na. Magkasalukuyan tamo pong magdagdag pang mag-augment pa kaya katamong stockpiles. Okay. Na medyo busy pa po talaga kaya katamong balen kaya palit. Okay. Kaya pong kaya kayong pa magbante na kaya mapinangal daw pamanuran. Actually, kaya pong ahakit mi rin naman, bala mo po ata, sir, ngeni pa mo dintang ing danom, manibat kayong babo, kaya po ngeni pa kayo pa mo po mag-decide na ilikas o evacuate la rin kaya katamong memalin? Actually, annual na po rin yung King Guy nga rin, perennial lang mag-evacuate din ng King Northville rin. Yung problema mo po ngayon, mas maraguling danom, may mo king babo, may nibatan. All corners of Kapasit po aling manibatan danom, from manibatan King Bustos Dam, yung Barangay Tabuyok, Kansinala, Kapalangan, tapos yung magbaba, may nibatan San Fernando, Color, Porac, yung pupunta Makabebe, mag-backflow na kayo kaya kami. Ngapin po, kaibat din yung Pampanga River, manibatan may Baysia, Arayat, Candaba. So, catch basin kami po niya, ngayon peka, in my tenure as Dream O, yung po niya, peka mabilis dagol diling danom. Wow. Areas. Dati po rin urban areas, masyadong lulbog ngayon rin urban nilang Makalbog, yung rural nilang Makalto. Okay. Rural nilang Makalto. O bakit kaya sir, uling ating kayang kasangkanan ining dalan na po magagawa kaya kay lugar? Kaya po pati ding urban areas yun na dating na mayalbugan, ngayon mayalbugan na naman. Alaya pong epekto yung dalan kayo na kayo uling ma-overtop na karing portion sing MacArthur. Yung maging problema po, yung backflow talaga from Makabebe and Masantol. Na po wag yung ipalwal king Pampanga Bay, king Manila Bay. Mag-backflow kayo ng kami. Okay. Sir, nano po yung current water level po na po ning kailugan tamo ken at nano po at ko po kayong alert level, critical level? Pa po kayong alert level, mga 3 inches pa ba yung miras kayong warning level. Okay. Baka standby kami po talagang monitor mo yung water level kay Pampanga River. Lalong-lalo na pitula pong barangay din kaya kaming dendalabasan na ng Pampanga River kaya kami apal. Yes sir, nung banggit siyo pong 3 inches na muna. So nano po kaya in next step?
ne? Bakit ang makapagsadyala po rin kabalenta mo, na ano po yung next step nung sakaling may rasketang warning, na ano po yung tutugitang gawan? Atin na kayo pong sabing kaya kaming COP at po rin kaya kaming MDREAM Council. No, baka communicate na naman po ko rin barangay. Kung mayroon siya po kitang critical level, mag-force evacuation na kayo po talaga. O makanano po datang masasabuntok, sir. Atin pa po talagang bisan tukin ang gawan takarela. Force evacuation, sir, eh. Gusto pong force evacuation, alagman siya sa buntok, kailangan tukilaking gobyerno. Okay. With the way things are going, sir, na ano po yung akakit yung maging forecast? Ang gapotang bengi, magbabayin danom, na ano po yung akakit yung? Base po kasi kayong Pampanga River, River monitoring, in kandabat siya po kayong critical level, eh. So, pababa pa po yung danong kaya kami king palit. So, mostly hanggang bukas po siya magbaba. Pero, mag-fluctuate mo po. Tide affected niya pa naman yung kaya katamong water level niya. Kaya masyadong may kakarugad. Kung kabalenta mo, do kailangan umingat tamo, masyadong tatakot, magpanik. Uling in danong po yung Pampanga River, mabilis naman mag-subside. Uling may dredge naman itang bukana na ng Pampanga River, King Consuelo. Nanula po rin equipment tamo maka-preposition kanyan, sir, just in case na mangailangan tamong mag-rescue, nanula po rin gamit tamong makasadya? Actually, kasalukuyan kayo pong mag-rescue kaya ni King Cabello, uling dakal na pong senior citizens, ang po pang yung vulnerable sectors tamo, ilang may makatuko ng Kenny. Kaya ba't din kini pong Pampanga River, maka-preposition no po rin kaya katamong water assets king sulipan. So at yun po karon, anytime na mangailangan tamong force evacuation o mag-rescue, available na po rin kaya katamong water assets. Okay. How about po yung kuryente again? Natin ko pong supply kuryente, Sir Cesar? Atin po naman, nandun putot niya mo po itang King Camellia, uling atin pong malalama portion na kailangan mong i-rescue, ngayon may restore na po yung King Camellia. So, 100% na po nga palit atin pang power supply. Okay. Sir, alala ko mo pong kailangan pa na anyawarang sawop, like additional food packs or kailangan na equipment na Manibatan National or King Provincial, just in case na mga kailangan po? Agumi pa naman po kayo na, sir. We will cross the bridge when we get there. Po itong mga ilangan kami, agad na kayo pong mag-inform. Karing kaya katamong provincial, regional, and national government. Okay, Sir Cesar, ano po yung buriyo pong ipanabilin? Karing kaya katamong kabalin na palit, karing pong abalitenyos, ngayon pong makapreposition kayo, makasadya kayo, at ayupin po sa mag-rescue ko pong kasalukuyan, na ano pong buriyo pong i-message karela, at kung tinla pong kailangan sa no karan la po pwedeng maus, Sir Cesar. Opo, atin kayo pong hotline number, kaya po yung hotline niya, na pwede lang usan. Tapos anytime po na kailangan na kami mag-post, ating kayo pong pinost kahit ang page mo na pwede lang mag-post message. Pag ganito po mabilis yung action, kaya po ito ko nang kabang tamo makatugon kitang karelang pamangailangan na po. Already po rin kaya kaming hotline, yung MDRR mo po, anong ating kayong kailangan, 0998 180-9077, 0998-180-9077. Tapos po yung kakatamong PNP, 0998-598-5449. Yung kakatamong BFP, 0931-047-5410. Then kakatamong RHU, RHU1 San Juan, 0951-989-7107. RHU2 Tabuyok 0963-963-6808 and RHU3 San Vicente 0985-786-0958. Okay, salamat, may mingat tamo po kapalitenyos. Ipapangad din, ipapanyaw. Opo. Last na mo po, Sir Cesar. Kumusta po kaya kayong dalan? Naan la po rin accessible at naan la po rin not passable? Yung MacArthur po, mostly passable ya, basta makaring all types of vehicles. Yung problema po kanina, yung
makabebe apalit na provincial road kita po ing bandang Colganti ene po possible kareng light vehicles. Alright, dakala salamat po Sir Cesar Carlos, mimingat po at mipapangadita mo po sana po kumampan na po yung Albuga Palit at kempong buong probinsyang Kapampangan. At ngayon po makakasama naman po natin si Mayor Dan Ginto ng Masantol, Pampanga. Kanina ho nakausap siya ni JM De Jesus at nagbigay po siya ng update hinggil ho sa sitwasyon sa bayan po ng Masantol at nabanggit din ho niya na magkakaroon sila ng pulong para ho sa posibleng deklarasyon ng state of calamity sa kanilang bayan. Maya pagat panapon po, Mayor Dan, kumusta kayo po? Okay po, panapon. Okay. Apo. Naano po yung update? Malyari tamo pong ipayabot ka rin kaya katamong kabalen, lalo na po ka rin pong taga Masantol. Apo, dadanasan tamo po yung tapong bagyong karing nga po yung sinabi po yung high tide, uran, almost 1 week na po yung dadarasan tamo na ay pong Balenta Masantol talaga pong every year naman dadanasan tamo pero ngayon po mas maragulit pong dadarasan ng Albuque ng Balen. Opo. Nano po, Mayor, may kapag-meeting na ko po with regards king declaration of a state of calamity king kaya kayong munisipyo? Opo, kanina po nga hapon, pagka nagkita-kita po na kami ng mga konsyales na nagpagawa na po ako ng report sa aking MDRRMC. Ngayon po, bukas ng umaga, declare na po ng state of calamity ang bayan namin dito po sa Masantol. Okay. Mayor Dan, isto pong atsuya po king a state of calamity ing metong nga lugar. Nano pong buri ng sabyan, pagkakaintindi ko ay meron ho kayong ma-access na calamity fund. Opo. Kapag po nag-declare tayo ng state of calamity, may pondo naman po tayo na sa ating pong disaster. Magagamit po natin yan na pantulong po sa ating mga kababayan, plus po yung national, plus po yung capital. Magbibigay po sila kasi po nasa state of calamity ang isang bayan. Okay. Maaari ko po bang malaman kung magkano ho yung ma-access nyo kaya na estimate na budget for your calamity fund na pwede nyong gamitin para sa inyong bayan? Opo, yun pong nakikita na ako kung hindi po ako nagkakamali. Nasa 3 million pa po yung reserve namin sa aming pondo. Okay. Saan po kaya ninyo ito gagamitin, Mayor? Food packs po ba? Paano ho po nyo ito gagamitin as assistance sa inyong mga kababayan? Siguro po, ang concern ko nga po yung mga bata, siguro po mas magpo-focus po kami sa mga sa gatas at saka po pangangailangan ng mga bata at saka po sa bigas ng mga magulang nila, 5 kilos of rice o more than pa po. Siguro pag-usapan namin po bukas. Plus po yung mga ulitin ko po, yung mga bata po kasi kuminsan po hindi po nabibigyan. Bibigyan po ng mga gatas yung mga bagong panganak, more than po 3 years old na nagagatas. Pipilitin po namin nabutan ng gatas saka po ng tinapay o biscuit po yung mga bata. Okay. Mayor, nakikita ko po ngayon sa TV screens, parang nag-ikot na ho kayo sa inyong bayan. Ano ho yung mga lugar na nakita nyo dapat hong tutukan? Kahapon po, umikot po ako talaga po yung 5-6 na barangay po, doon pa sinasabi natin left bank, talaga po grabe po yung tubig kasi po nagagaling na po ng dagat ang tubig tapos sinasabayan po ng high tide, ulan, tapos po yung bagyo po talaga po yung 6 pong barangay talaga po lubog, yung dike na lang at saka po yung malapit sa yung mga bahay malapit po sa dike ang nakikita nating medyo lumilitaw po. Pero yung iba po, malalim din ang tubig. Lahat po ng eskwelahan doon sa left bank, lahat po ng mga simbahan, lubog po yan. Siguro po, lubog, mga 3 to 4 feet po sa lalim po. Okay. Mayor, kung sa nabanggit po nyo 3 to 4 feet, yung taas po ng tubig baha dyan, kumusta naman ho yung accessibility ng mga motorista dyan, Mayor?
Ang ginagamit po natin ngayon, yung ating dike from Masantol to Macbebe, hanggang napalit po sa may sulipan ang aming ginagamit. Pero ito pong national road namin, Masantol, Macabebe, para hindi na po masyadong pasabog sa mga malilit na sasakyan. Tandaan ko lang po, dapat po truck o mataas pong sasakyan ang pwede pong dumaan. Pero kanina po, madalang po yung dumadaan. Alas po, ako lang po siguro ang dumaan kasi po mataas yung sasakyan ko. Okay. Mayor Dan, kanina ho, nakausap namin si Cesar Carlos, yung MDRMO po ng Apalit, at nabanggit niya na talagang yung backflow from Macabebe, Masantol, at dito sa mga malalapit na communities and pati sa Pampanga River, talagang bumababa po sa may bayan ng Apalit. Ano ho kaya ang nakikita niyong long-term solution dapat na gawin upang kahit papano maibsan po ng baha ang lugar ninyo dyan sa Masantol o masabi na natin sa may coastal areas na dyan sa may 4th District? Opo, nakikita po natin na ilang taon na po yan, kailangan po natin ng dike, saka pumping station po ng tatlong bayan, Macabebe, Apalit, Masantol. Sana po mabigyan ng pansin yung palagi po namin sinasabit sa dike po, tapos sasabayin po natin pumping station katulad po sa Metro Manila. Ang pagkala po natin, ang Malabon is lumulubog po yan. Kaso nagawa po nila yung mga dike nila dyan, at saka yung mga pump nila. Lumilita po ang Malabon at nabutas ngayon na bira po natin makikita pag may nasira lang silang pumping station at check it, lumulubog po sila. Pero ganun din po sana sa bayan namin, Macabebe, Masantol, Apalit, tatlong bayan po yan na kami po naman hindi po kami nawawalan ng pag-asa sa ating gobyerno, national government. Pinaparating po namin sa ating Pangulo, baka po matulungan po itong tatlong bayan na masolusyonan po ang dinadanas namin. Kawawa po yung mga negosyante, yung pong mga pispan, yung lahat po apektado pag po dinanan tayo ng tubig. Wala pong mayaman, wala pong mahirap pag po lumubog ka, pantay-pantay po. Okay. Mayor Dan, option po ba na i-dredge yung Pampanga Delta upang itong baha kahit papano, kasi nabanggit nyo pati yung tubig dagat pumapasok na rin. Kapag na-dredge baka bumalik yung tubig o lumabas ng papuntang Manila Bay. Ano ho, nakikita nyo rito? Option ho ba itong dredging kung gagawin natin? Siyempre po, nakakatulong po yung pag-dredge natin sa Pampanga River. Magmula po doon sa Bukana kasi po yung katugtog po niya, Manila Bay, mababaw na po doon. Napakaba po ng Pampanga River magmula po sa dadaan po ng Masantol, Macabebe, Apalit, Candaba. Yung upstream po natin, bababa po sa amin. Malaking tulong po yan kung madredge po yung Pampanga River, tapos sasabayin po ng dike at saka mga pumping station. Talagay ko naman po at alam po ng mga magagaling natin mga engineers sa public works kung ano po gagawin nilang design dyan. Okay. Mayor, meron ho ba kayong instruction sa inyong mga kababayan, lalo na yung mga pumapalaot dyan sa may Manila Bay para mangisda? Meron ho ba kayong instruction sa kanila? Apo, doon po sa mga kababayan natin na maliliit na mangingisda, natural po, sa hirap po ng buhay ngayon, huwag muna po pong lumawot sa ilog kasi mabilis kahapon po nakikita. Mabilis po yung agos ng Pampanga River, nagmumula po sa taas. Yan naman po, sinabihan ko na po yung nasa malapit na ilog na huwag muna pong gumitna, huwag muna pong sigurong pumunta ng dagat. Siguro pa mga ilang araw, babalik na normal po ang agos ng Pampanga River. Okay. Mayor, kung sakaling maubusan na ng ulam, maubusan na ng bigas yung ating mga kababayan, ano ho yung tawagan kaya ho nila kayo? Mayor, kung sakaling kailangan nila ng ayuda. Opo, pag po talagang kailangan naman nila kung bigas po. At meron naman po tayong makukuha doon sa National Food Authority na mas mababa po. Kasi po kausap po kanina ang ating gobernador na may available naman po makukuha sa NFA rice po. Ayun po naman pag-iisipan din namin doon sa aming calamity fund. Baka po pwede naman kaming
mag-impact na tiga 5 kilo. Kung maliit po yung pamilya mo, siguro 2 araw o 3 araw po malaki, 5 kilos po. Siguro 1 araw lang po. Titignan po namin doon sa magre-repack po kami kung makakakuha po kami sa NFA para po mas marami, mas murang bigas po ang mabibili namin. Okay. Mayor, panghuli na lamang po, ano ho ang inyong nais na mensahe or panawagan sa inyong mga kababayan, and at the same time, at sabihin na ho sa kanila na isasailalim na po ang inyong bayan sa state of calamity. Go ahead po, Mayor Dan. Sa akin pong mga nasasakupan, yung mga 26 barangay, mag-declare po kami ng state of calamity para po magamit ng mga kapitan yung kanilang pondo doon sa barangay. Barangay po kasi may pondong state of calamity yan sa disaster. Magamit po nila yan, pantulong po kasi po dapat barangay, munisipyo, kapitolyo, national government po, dapat sabay-sabay po kami mamimigay para po lahat ng nasasakupan nila sa barangay mabibigyan po. Hindi po namin kayang bigyan lahat sa munisipyo. Napakaliit po ng pondo at saka napakalawak. Kung magsama-sama pondo ng barangay, pondo ng munisipyo, pondo ng kapitolyo, pondo pa po ng national. Palagay ko na po, tatamaan po lahat naman ng mga residente sa bayan ng Masantol. Alright, maraming salamat po, Mayor Dan Ginto ng Masantol, Pampanga. May ulan pa po tayong nararanasan ngayon. Ingat din po kayo at sana'y bumaba na po ang tubig dyan sa inyong bayan at sa mga karating na bayan. Alright, so nalaman na po natin na magdideklara na po ng state of calamity si Mayor Dan Ginto sa bayan ng Masantol. Samantalang makasama naman po natin ngayon si Engineer Emilia Isip ng MDRRMO Minalin. Magandang araw po, Engineer. Kumusta po kayo dyan sa bayan ng Minalin? Okay naman po, sir. Good afternoon po sa inyo po. Okay. Yes po, sir. Ngayon po, sir, almost flooded na po yung mga barangays. Almost 15 barangays na po, sir. Okay. Flooded po, sir. So all 15 barangays po ay baha po sa may Makalbog po kanyang karempong barangay Yukyan. Masyadong mataas na po yung tubig dahil nga po dito sa epekto ng bagyong Krising with habagat and high tide, sir. Okay. So, talagang mataas ng tubig, sir. Okay. Gaano po kataas yung tubig baha doon sa mga barangays na baha po dyan? Meron po kasing kaming 4 coastal barangay, sir. 4 island barangay, sir. So, ang yung means of transportation by boat yun, sir. So, expected mo na siguro yung mga kalupaan noon is 2.5 feet. So, pataas dahil katabi ng ilog, sir. So, yung dito naman sa Kabalenan, so 7 barangay, sir, ay mga every portion po ng mga barangay, sir, is 2 to 2 feet, 2.5 feet. So yun, sir, ang lubog sa baha, sir. So medyo mataas po talaga, no? So ibig sabihin po is hindi ho accessible sa mga light vehicles itong daan dyan sa may Minalin ngayon? 4 barangays po, sir, yung not possible to light vehicles, sir. Bandang Barangay San Catalina, San Francisco 1, 2, and Barangay San Pedro, Procto. Yun lang po, sir. Have you considered po is preemptive evacuation doon sa mga barangays na actually all barangays are submerged na po sa tubig? Meron na ho bang preemptive evacuation o forced evacuation na gagawin kung sakasakali? Sa ngayon po, sir, kahapon po, sir, nag-start po ang preemptive evacuation po. Meron po kasing nag-evacuate, usually, sir, yung iba po, sir, sa mga barangay hall. Pero yung aming permanent evacuation center po, sir, 2 families muna yung nag-evacuate, sir. Okay. Yung dalawa. So, pero ngayon, naghihintay pa kung yung iba kung gusto nila mag-evacuate, sir. Okay. May nakaproposisyon na ho ba kayong mga food packs kung kinakailangan na ipamigay sa mga lugar na binaha, lalo na doon ho sa mga matitigas ang ulong ayaw mag-evacuate kung sakasakali? Yes po, sir. Actually, sir, nag-ayos po nga kami ngayon kung sakaling kailangan na pong bibigyan sila ng needs nila po, sir. Okay. Engineer, actually, magkakatabing bayan po ang Santo Tomas, Minalin, Apalit, Makabebe, Masantol. Ano ho ang nakikita nyo kayang dahilan
bakit parang taon-taon hindi talaga masolusyonan yung baha dyan ho sa may Minalin? Sir, dahil po siguro, sir, marami kaming waterways, sir, creeks, tributaries. So, open po yung, sir, open na flooding sa mga river, sir. So, usually po, sir, mababang lugar talaga yung Minalin, sir. Dahil ito kasi, sir, yung namin, ipababa talaga, sir. Parang catch basin po kasi, sir, papuntang Manila Bay. So, masyadong mababa po kami kaysa sa Santo Tomas, sir. Okay. Engineer, kumusta naman yung sa tail deck natin? Mataas din ba yung tubig doon? Kasi usually, pag umaapaw yun tagos hanggang dyan ho sa may munisipyo ninyo. Okay naman yun, sir. Normal naman yung daloy ng tubig sa Pasig Potrero River, sir. Pero yung aming, sir, binabantayan talaga, sir, yung sa may urban area, sir, yung Kabalenan, yung 7 barangays. Dahil nga, yung mga roads kasi, sir, matubig na. Yes. Ma'am, we had information na meron po yatang ginagawang assessment ngayon ng PDRMO sa inyong lugar. Ano ho yung initial po nilang assessment po dyan? Sir, Rapid Disaster Needs Assessment po, RDNA po, sir. Nandito po sila, sir. So, magkakandak po sila maya-maya. Nagpapahinga po muna, sir, for briefing itong team ng RDNA, sir. Actually nga, kinukulit din ho namin sila para sa situation report. At nababanggit nga ho nila umiikot sila sa ating probinsya para dun sa mga lugar na binabaha. Ma'am, with the way things are going, lahat ho ng barangays ay binabaha ngayon sa inyong lugar at binabantayan nyo yung urban areas po ninyo. Would you recommend or would you magko-convene kaya yung ating MDRMO Council upang magdeklara ng state of calamity sa inyong lugar kung sakasakali? Would you consider this? Actually, sir, kakatapos lang po namin ng emergency meeting, sir. For the, ikayat po namin na mag-declare ng state of calamity. So, for recommending approval ng sa SB. So, ito, sir, isa sa mga requirement po, ito yung RDNA. Okay. So, ngayon po kasalukuyan is pinag-aaralan pa ho pa ng munisipyo yung deklarasyon. Ganun ho ba? Tama ho bang aking pagkakaintindi? Yes po, sir. Actually, sir, inaayos po nga namin kung ano bang pwede. Kasi, sir, kung titignan mo sa guidelines, sir, yung NDRMC memorandum, sir, Yes. number 90, 2019. So, meron kasi nakalagay doon sa mga 15% of affected population, may mga sir. So, siya, sir, pasok naman doon sa mga guidelines, sir. Okay. Ma'am, ano ho kayang mga hotlines ang maaaring tawagan ng ating mga kababayan dyan, ng mga Minalenyo, kung sakasakaling mga kailangan ho sila ng saklolo o ayuda mula sa lokal na pamahalaan? Yung hotline po sa MDRMO po is telephone number 0926-500-2119 po. Alright. And any message po sa ating mga kababayan na wag munang lumabas kung sakali at kung lalabas lang siguro kapag merong emergency situations? Yes po, sir. Sana po mag-alerton din sila, sir. Dandaan po sila kung wag po masyadong mamasyal at na mataas yung tubig. Dahil mo, kailangan po talaga sinisigurong yung mga sakit ngayon, no? Dahil sa tubig baha. Alright, maraming salamat po, Engineer Emilia Isip, ang MDRMO ng Minalin, Pampanga. At sana po humupa na po ang baha dyan sa inyong lugar. Salamat po, sir. Nagpapasalamat po din po, sir, with support with our local chief executive and then MDRM Council po. Salamat po din po, sir. Alright. So kanina ho, narinig ho natin si Mayor Danilo Ginto. Sila po ay nakatakdang mag-declare ng state of calamity, habang dito naman ho sa may bayan ng Minalin ay pinag-aaralan pa ho ang deklarasyon ngayon. At kasalukuyan na akong nagsasagawa ng assessment ang Pampanga Disaster Risk Reduction and Management Office sa sitwasyon sa nasabing lugar. Muli lang pong paalala, nasa ilalim po tayo ng orange rainfall warning dito po sa may Pampanga. At may ibang lugar din po sa Central Luzon ngayon
ang nasa yellow rainfall warning naman. Sa mga wala pong lakad at wala pong dapat puntahan, magstay muna ho kayo sa inyong mga pamamahay. At kung kinakailangan, doon lamang ho kayo lumabas, mas mabuti na kung safe tayo. At kapapasok lamang po na balita, isa na hong ganap na bagyo ang low pressure area sa silangan ng Aurora at tinawag na po itong Bagyong Dante ayon sa Pag-asa. So sa ating pong mga kababayan, meron po tayong bagyong binabantayan ngayon. Ito po ay ang Bagyong Dante at huli itong namataan sa may silangan ng Aurora. So una hong lumabas si Bagyong Krising. So kanina ho nababanggit Bagyong Karina. Hindi ho, last year ho yun, Bagyong Karina. Pero this year ho, Bagyong Krising yan. At alam ko nasa may bandang Vietnam yata ngayon ang Bagyong Krising. Doon naman ho sa nagdala ng mga pag-ulan. At ngayon, Bagyong Dante naman ho ang binabantayan ngayon ng Pag-asa. Ang expectation po, inaasahan ay, excuse po, ay papalakasin muli ng bagyong ito ang hanging habagat. So, kailangan ho tayong muling maghanda, lalo na po yung mga kasalukuyang nakakaranas na ng pagbaha sa mga oras na ito. At ayan po muna ang ating mga pinakahuling balitang nakalap ng CLTV 36 News. At umantabay po kayong muli sa aming susunod na paghahatid ng balita. Maya-maya, ako po si Jody Dizon Mercado at ito ang hagupit ng habagat, ang special coverage ng CLTV 36.